Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Join us in the search for 10 readers of the month. Pati teacher ay pwedeng manalo ng cash prize. Join na! Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Marunong na ko. Mama, ama, sama, sasama, sasama, ma, sasama, masa, masama ang ama, ang ama, sasama ang ama, at ama, ang ama at mama, tama ang ama, mata ang mata ng ama, tasa ang tasa ng ama, ya ay ama, ang ama ay tama sa masa sumama, ang ama ay sumama sa masa, ang sama ng mata ng ama, ang mata ng mama ay masama, sumama ang mama sa mama, ang mama ay sumama sa ama, ang ama at ang mama ay sumama
sa masa. Ang tasa ng mama at ama ay sama-sama. Ang tama sa tasa ng mama ay masama. Masama. Ang tama sa mata ng mama sama-sama. Ang mama at ang ama masamang ama ang mama. Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Join us in the search for 10 Readers of the Month. Pati teacher ay pwedeng manalo ng cash prize. Join us!